magsaba! Damage, kamusta? Dili ti kahatagag san sa mga ayong kumpiyansa. Christian, kung paminawon ninyo, murag disipulo sa simbahan, pero kung makita na ninyo sa personal, adik kag larawan! Kailangan pa ba na ako ning ukayon para akong kamot kay mahugawan? Kailangan pa ba na ako ning kuy-kuyon kung wagi hapon ko'y mapuslan? Last barrel trying to reference like 357. Magnum but I don't realize I don't need that fucking gun. Yung sarap batil pa lang sa ubos gikan patas kaya tiga sa bayan. Sobra kaangas tao karon ni pang parok ta mo duhanin ni kay parehas man mo mga bading. Mahimo na karong horror scene kay patuyukon ko na imong ulo nga murag kasing. Grabe imong kamata. Ako si Barak, na walag tuo sa imo na pang counter. Isa! Dua! Tulo! Tirapunto! Rap battle sa bukid! Kaduha nga battle na to karang gibiuna bay! Salamat sa to mga major sponsor! Kalinaw Local Brand PH, Hope Trades, Tindahan ni Sani, salamat ta, Gobernador Ronel Roque, sa tanan na to nga mga major sponsor, natakaroon sa Igimaw, at tuyon pangantukan Bukidnon. Salamat sa to mga tropa nga naadre, Lit Crime Hoods, Sinamak sa Lumad, sa katong gusto mag-purchase sa to ang t-shirt, Pangandoy Dos, finals karon bay. Amabot na to nga battle, Christian versus Psycho, magsaba para sa mabot nga dula. Gikan sa untuo, gikan pagmalay-balay, Dit Crime Hoods, TBS 3C, magsaba para kay Christian. Yo, Christian Day, shout out dit kay Mood, Sinamak sa Lumad, o shout out po kang Psycho akong kunta. Shout out po sa mga tao nga naya karon diri. Shout out sa inyong tanan. Salamat kay sa inyo ah. Sa kung wala, gikan malay-balay, magsaba para kay Psycho. Check, check! Wala ko, Windows. Parts, business ka. SG, business ka ako na. Dami yan. Bro, judges ka. Piti. Tulo. Kevin Soy. Bro. Judge ka. Your event. Ayaw lang sa HP sir. Nagaray. Nagaray. Para. Judge ka. Sige. Okay, 5. Aguman sa atong batin ba? Ano na lang malargo diri? So, itoin ko sa to. Ulo. Daw ka bro. Ako. Ikaw na. So, nadaw sa tong ton guys, si Psycho, ipilin niya kasi mauna. Unang round para kay Psycho. Check, check! Sa video, tanggalan daw ko niya ulo. Tanggalan daw ko niya corona. Apil akong ulo. Tangin ang linya yan, sobrang bago. Maapod mi internet, no? Tarantado. Pwes, karong gabi sa lapod akong tanggalan ng corona. Gamit akong mga linya na mutagos sa iyang braso, murag bakuna! Round 1 game! Yeah! Christian! Rap name niya, Christian! Christian? Unique! Dili common nga pangalan. Christian? Kung paminawon ninyo, murag disipulo sa simbahan. Pero kung makita na ninyo sa personal,
adik kag larawan. Hangina. Maura ni Diyos no ng pangalan. Pero ang dagway, dili masaligan. Gangster pa ang pormahan. Nakakap, naka-big shirt, sabay sapatos nga pandagan. Runner starter pack, balagbagan. Oo, runner na runner. Kaya kung moabot sa finish line, mutunol sa parok o kaliwaan. Tangina, abi na og libo-libong kilometro na imong gidagan sa application na Strava. Mahibawan ako, libo-libo na dyan ang gidagan sa iyang magipang estafa. Maong beware, beware mo sa inaning nahunga. Pohon kung di ka muundang, Glock 9 sa imo ang mutira. Beware Glock 9. Tangina unya iyang kinabuhi, mura pa og salida. Kaya gibiyaan mo sa sayang ginikanan. So yung auntie og uncle na lang iyang masilungan. Unya mo suyop pa ka, perwisyo ka. Dili mo sila kaya matabangan unya imong barkada og mutak-tak. Serbisyoan. Ha? Gibiyaan na ka sa tanan maski sa imong ngipon. Wa na makapitan. Kay si Kristan murag si Jesse Pinkman. Gimanipula ka sa white, sa utak Walter, na imong gisaligan. Maong Christian ka nga. Kay sa grupong imong gituuhan, isa ka lang sunod-sunuran. Ha? Maong bato, ipok-pok. Sure hit, bog-bog. Ice pick itusok sa mata. Iyang ice ibutang sa baso nga naay gin. Tapos ipatuyok. Pig squill mo siya, ok. Sa kung 1-2, Christian knockout, tulog! Tangina, barok pa mag-Tagalog! Murag si Ryan, bang! Pilit na pilit mag-Ingles, kining tapas lang! Well, ako mga sulat, murag Death Note! Bawat sulat ko pumapas lang! Ha? Dahil hindi akma sa katangian mo, ang napiling palayaw, patunay lang yan na ang dunong mo sa wika, sobrang mababaw! Sa konting apoy, pinaso ang sarili. Makamit lang sikat ng araw. Malabo ba ang imahe? Pero sa may mataas na grado sa salamin, nakikita namin ang malinaw. Ha? Maong, sige pa? Sige, ikaw na. I-spit na imo mga Tagalog lines nga hilaw pa. Kasi bago ka magturo ng turo, siguraduhin mo muna sa bawat pagbigkas aral ka. Kung hindi patay ka, sa kungla, short hits, sa nabala! Time! Round 1 para kay Christian! Kaya pa ba? Ano siya? Turukan daw ko niyo sa abaga ug bakuna, huy. Diri ang kasing-kasing, remind ta ka mo ning abaga. Iyang linya, maladate note, makamatay, pagbaho sa iyang baba. Round 1, game! Yeah! Kailangan pa ba na ako ng anggulan? Kung pwedeng ritso na ni angulan, muna sa tuhod, muna sa tangkugo, magluhod ning mag-agulo, kay sayop ni og gibono, magpatulo, magpainit pa og tubig kan sa iyang luha nga matulo. Namutulo sabay maso sa ulo ni sa ugalingon nga dugo. Bisag asa ni mo suksok, di ni makatago cause I can smell blood, malablad sikir na sa laro. Ang kaso lang, kailangan pa ba na ako ning ukayon para akong kamot kay mahugawan? Kailangan pa ba na ako ning kuy-kuyon kung wagi hapon ko'y mapuslan? Para lang sa battle, maukay kong kinabuhi na di ko na kailangan. Bisan pag mugamit lang akong pure skills ug knowledge, sapat na para mairi sa bracket ang imong pangalan. Kaysa atong duha, ikaw ra may kusog mo gamit. Bahin kinabuhi sa tao. Study hard ra ka masyado. Samantalang ako, gamit na ako imagination, maong dili ta pareho. Siguro aya ka na mo nga MC, batil MC, nauna pa kang MC sa radyo. Kaya kusog kayo nga mo say-say sa personal nga issue. Pagsulay po og explore, gamit laing estilo. Sulay og eksperimento. Butang timpla imong ritmo para ang mga tao magka-interest sa imo. Ako, di ko uhaw sa kadaugan. Sabik lang ko nga mo daog. O hinay pa akong kalayo kaya pagkasugod og lapog. Salamat sa gihatag nimo ang gasolina. O nung kalayo sa pagdaog. Busayo palabi og dikit kung di ka gusto nga musunog. Pila ka bulan ang nilabay. Human sa niagi nga kaagi. O wala ko sa kondisyon tungod sa kondisyong gibati. Karon sa pangantukan ko ni Hasi.
Promise karon na pod mo bawi. Karong wa ko'y sakit nga gibate. Ang pasakit imong mabate. Kay preparado sa dula. Kargado akong dalanga kargada. Di ni pa behind sa sindiri sa gubat makigera. O ni ata sa bukid nga giingon nila. Busa make sure nga fully loaded ka sa batil natong duwa kay mag hinuruta ta og bala. Kaysa tinuod lang, why unod og way sakit ng mga personals ni imo nga dala. Dili ka sick, you're just seeking their attention mong gapapansin na lang ka. Dili pod ka dope nga makahimain busa kulatahon ta ka on the spot sa spotlight. Gamit punchline, mala all might. Combo sa left right, impact like dynamite. You will see the bright light. Kadi ko man iundangan og patama kung ilungray mo dugo. Dapat apil mata mag all white. Round to para kay Psycho. Check, check. Sa Facebook, social pangalan. Napakay pa Takeshi, Mitsuya Takeshi Hanagaki. Pero iyang nahong sa personal, murag ilaga sa ratatouille. Pero ang akong mga recipe sa kada linya, same jud sa ratatouille nga movie. Kaya di lang makabusog. Ang kontra, siguradong sunog sa arsonistang nakamulti. Nga naapa ni sa linya, nga wa daw siya gibattle para sa fame. Gibattle ko na siya para i-dominate ang game. Tangin ang rhyming yan pang grade 3. Ha? Di daw siya gusto sa fame. Ha? Isa lang akong masulte. Tangin na mo, hipokrito ka. Ha? Di daw siya gusto mo sikat. Pero ang gamit niya nga pangalan sa rap, iyang real name, Christian, really? Unsa na tol? Para dali ra ka ma-recognize sa mga kailan nimo sa Malaybalay City? Ha? Maong wala sa ko natingala. So unsaon nimo dominate ang game? Sige nga. Nga si Nonex ug Atos karon sa liga, ang mga naay big names. Gusto ka mo dominante, paminawa. Andam ka dapat musalom sa lawom. Bahalag walay mo salbar. Paghimog putahe, asa ang salaan. Aron makapuntos ka, par. Kay di ka makat-on ug magpahungit ra ka perme unsa ka superstar. Kay kung naa ka sa karon, di pud na permanente. Murag shooting star. Yeki boys, bitch. Kay kining walay winner mindset. Sa mong dula, sure ma-upset. Di ka ba mo punchline? Easy target. Kay useless sa mga bara kung di ka igo sa kontra. Missing bullets. Kaya ko ang bagong halinaw karon sa liga. Houston Rockets. Kay puro tungkol sa kanya lang kanyang mga linya. Puro pagbubuhat ng bangko. Ngunit sa totoong buhay, ni wala man lang tagumpay na makita. Para mong hinatulan ang iyong sarili bilang kriminal, pero walang patunay. Kaya lagyan mo na lang guhit, lagyan mo na lang na kulay, guhit ng palad, para masabihan ka nilang mahusay. Dahil walang naging dominante sa pagbubuhat ng bangko. Patunay lang yan na isa ka lang hina. Patunay lang yan. Patunay lang yan na si Christian na isa lang limit sa limitasyon. Isa ka lang hina sa imahinasyon. Isa ka lang diyon sa dedikasyon. At hindi na namin kailangan ng Kristyanismo dahil kaya na namo ibuta ang rap battle sa bukid sa sibilisasyon. Dahil ang punto ko, insulto to sa mga pinupunto mo at ganito tumira ng may punto, bro. Dahil lahat ng positibo, ginagawa ng negatibo. Hardcore mga linya, pero wala siyang agresibo. Ito resibo. Isang taon mong experience sa terapunto, aapak-apakan ko lang na parang insekto. At dyan, patunay lang yan na si Christian, dili tinuod gamhanan, murag atong ribulto. Maong, sige, maong, sige pa, gang, sige pa. Maong, sige, ilubong na. Paniniwala, nakakahawa. Laging kinakahon ng ating mga diwa. Mga sugapa, walang awa. Kinukuha ko, pinatitira yung bagya. Mga doblikara, mga yawa. Hindi nga makapagbigay sa panahon ng sakuna. Utak-utagod na. Nakakatroma. Kaya pupunitin ko na lang ang pahina ni Christian sa
sa Biblia. Ngunit, time! Round 2, Brother Christian. Nangoy na bantayan? Sige. Ha! Ha! Unsa na? Spit mo na? React mo pa? Ana pa siya? Nadaw pa sa taas, hindi na permanente. So ako ang imong gihangad. Mura daw shooting star. Pasalamat ka, ninaog ko para makabrakit ka. Round 2, game? Game? Pwede ba natong i-welcome ang bagong Tirapunto New MC? Si Saiko ang gawkasuka sa round 3. Para asa? Para feeling cool, feeling dope, feeling hype? Pwe! Fuck this whack rapper! Trying hard to fight beyond my flame? You acting like a firefighter, but you're too far from claim. I know you can also play flame, but you're too far from aim. Everybody sees you, you're the puppet on this game. And in this ring, I am the one who's controlling you by my string. Because for me, you're just a tool, and your only one role is to be played controllable under my control. Kaya, magtatagalig muna tayo. Tagalog game? Game! Ako'y Makatang, bagong sibo sa Tirapuntong larangan. Ikaw ay hampas lupa, ang kakatapak pa lang sa binagtas ko na daanan. Kaya huwag kang piling mabigat, huwag kang piling mabigat sa balagtasan, di pang heavyweight ang iyong bitawan. Itong piling malalim, ilibel lang ng aking talampakan. Itong piling malakas panay sigaw sa kadalaban. Para tingin ng mga tao'y agresibo at palaban, yan ang gusto niyang patunayan. Tanga! Agresibo ka lang sa pagtingin at pandinig ng karamihan. Masakit ka lang sa tenga pakinggan. Malakas nga ang iyong boses, pero hindi ka pang diinan. Dahil mas naririnig ko pa ang kanilang katahimikan sa gitna ng laban. Kaya wag mo kaming ginagago sa mga lyrics at katha mo. Sa gitna ng entablado, ginagawa mo lang silang antukin na parang si Rico Blanco. O aminadong, di ako malakas, di ako magaling, di mabigat mga bitawan. Pero kayang-kaya kitang lulurin sa kinailaliman na kung saan ang pagsikat mo balang araw kahit araw, di na masisikatan. Ganito ang sulat ng tunay na Makata, di man mabigat pero may diin sa pagdura. Kaya way unod ng imong mga gama, mong makalibo kung written o nagpataka. Kulang na lang sa iya mo lang taog lyrics sa Tagalog, tapos i-translate sa Bisaya. Pero, saludo ko sa imo. Kaya nakitaan siya talento sa iyang pagsalang sa tono sa oro. Di na ko angay matingala, maayo mangyud ka. Gusa big achievement na ako ni, nga ikaw akong makontra. Gusa bilang respeto, isip isa ka ba tilim siya, pero nyaman ka. Who the fuck are you? You truly believe that I believe on you? I'm just messing around, just fooling you, fool. Tangina, bukad kong atay nimo. Abi og idol na gid kaayo. Gigamit na akong pangalan nimo. Oo, Saiko. Ako ran di Saiko. How ironic, pangalan niya Saiko pero siya ra ang nasaiko. Sa partida, komplikado pa ko ani nga dula. Etong 18 sa hotbox, karong 25 sa Tirapunto. Pero gidawat ang risgo ng andam dalakoso. Di pakita lang na ako sa inyo. Nga bisan pag obligado, pag ako masalang si tablado, ang itablado, magmistulang purgatorio. Round 3, Brother Saiko. Check! Grabe kataas yung round 2, pero yung punchline isa lang. Pangalan bagod na ako ang gigamit. Tangina, una iyang mga English nga linya. Walay punchline, wrong grammar pa. Paki-review sa eksena. Round 3 game! Gusto niya mahimog pulis. So ang gikuha niya nga kurso, BS Criminology. Pero yung idol si Baby Ama, isa sa mga public enemy. Unsa na, galawan ni mo kriminal? Una, gusto ka mo sulod og PNP? Iyang vision ug mission dili tugma. Murag si iShow Speed og Tong TV, kay palpak ilang mga dabuong chemistry. Palpak ilang mga nabuong chemistry. Palpak ilang mga nabuong chemistry. Unya, palpak ilang mga nabuong chemistry. Tangina, nag-joke ko, kaya na-distract ko sa lights murag Christmas tree. Unya,
Unya, financial problem. So para maka-allowance, manabla na lang og og parok sa Daluwangan sa Green Valley. Pagkuha sa kwarta, paspas kay Mudagan. Murag 1, 2, 3, taluoy sa parok, 5 ka oras di pahulata. Gabi niyang tago, murag si John Cena. You can see me. Shout out daw, gikan sa imong magipang tablahan. Pinapasabi, get ready to die like B.I.G. Grabe no, manablahay. Di ka kakarmahin yan. Bagsakan ka ng umaapoy na pulang bulalakaw mula sa kalawakan. Ito'y bistulang problemang hindi na inaasahan. Paminawa. Kung kanusa, ganado na kamo eskwela sa kursong giskwilahan. Kung kanusa, gitalikdan na nimo mga dautan na binuhatan. Kung kanusa, excited na kamatuman pangandoy sa imong ginikanan. Unya ni kalit lang og bang gihatagan ka problema, gipaundang sa giskwela, maong sunog tupok ilang kalibutan. Ang ina, sobrang bias, wala reaction, pero okay ra. Sakit no, gipaundang ka giskwela, wala tanan murag magic. Oo, wala. Ultimo pangandoy niyang matauran sa ugarlan sa iyang ginikanan. Maong balik to sa imong kwarto, suyok na. Pag may suliranin, dependent ka sa gang ag sa droga. Duwag ka, tinatalikuran ng problema. Di mo kayang humarap ng mag-isa. Maong di namin matingala, puhon kung di na mo makaya. Makita na lang natong si Christian, pantay ang mga paa. Ang lieg, nakasabit sa alkoba, murag Eman Atienza. Tangina mo, freestyle with punchline. Maong, sapat na tapat ka at patas sa iyong pinamalas na galaw. Ngunit takip silim na, papanubog ng sikat ng iyong araw. Oras naman ni Psycho, kadiliman naman ng mangingibabaw. Kilala kita, kasangga nila, takot sa mata, di kayang mag-isa. Kumpul-kumpulang sabay sa agos, basurang harang, tubig, di makaraos. Kailangan pa ng isang pangkat upang bumali ng isang patpat. Pero teka, may bumubulong, tanong ng tanong, para saan daw ang grupo ng uwak? Kaya ko kumitil gamit itak. Kaya biyak, wasak, warak. Laman loob, iyak, watak, sabay dapo sa balat, kuko ng mga uwak. Maong mga buwitre, kakain na. Bukas na ang tiyan ni Christian, kulit, malasedula. Dahil kung kinakausap ko sarili ko mag-isa, siya naman hindi na kayang mabuhay mag-isa. Welcome to the Psycho Show, motherfuckers! Time! Ang Trevor ay Christian. Na to? Oo! Niskwila kong criminology. Tapos, nakaundang ko ang kaso. Sayop nakuha niya nga info. Dili ang ginika nagpaundang sa ako, kundi ang mismo nga niundang ako. Tapos ni criminology. Unya ang akong idol si Bibi Ama. Di nakaangay matingala, nasugot na sa dugo na ako pagka-vigilante. Round 3 game? Naalaw akong kalaban sa hotbox. Maong diri ko nakatutok. Busa di lang ni basta eyes to eyes kay lahi ni akong tutok. Makabungkag ni og utok. Makabungkag ni og utok. Betra ba na ako pabuton ang ulo sa gapabuang nga bugok. Pasalamat ka. Wala pa na porsyento ang imong nasaksihan. Siguro, mugamit kong 1% para anang imong agtang murag alkansyang hulugan. 99% para sa iyang kaparis. O, dili ito siya hulugan, pero pwede na ako nga patungan. Oops! Esa, nadamay. Gasgas na, Angel. Pasensya na, miga, kung nadamay ka.
Basulan ning kabuak nimo sa kasing-kasing tungod sa iyang binuhatan. No hard feelings kay sanay ni siya sa damayan. Tungod lang sa iyang binuhatan mong apil ka karon masakitan. Busa sa sunod, pagsulat og letra nga mo palag. Dili kay mo sa letra ka og letra nga puro rabayag. Kay wa ko'y pake, puyang dula pala isipan. Way pulos na imong porte kundi kanila masabtan. Ako, simple ra nga akong pulong, makarelate sila tanan. Di na na kailangan pangyagi sa pasikot-sikot para ilang mga utok dulaan. Ilang mga huna-huna kay dulaan. Ilang huna-huna kay dulaan. Ilang huna-huna kay dulaan. Dulaan. So ako nang gidulaan. Dulaan. Nakitang gidulaan. Gamit dula sa linya. Dula, kini nga dula gidumina. Mong ikaw, pauli na. Nakakitaan na sila. Muburang gisulat na ko nga linya. Mong psycho, pasensya. Kung medyo nawala, tirada, pero hatsa, ratsada, saksak, birada, hangtod niya. Si Psycho, mabuang na yun siya. Ay. Yeah! Yeah, magsaba mo ito bay, kinalingan mo ito mga dula. Kato nga mga dula bay, nga daog tatanan bay. Sa ito ang hago pag-anis ng event. Judges! Congrats! Judges! Ay, doon mo rin mga judges. Like yo, Damien Kush, mga gabi sa tanan. Round 1, hatag na ako kay Mitsuya. Round 2, kay Psycho. Round 3, sayang, nag-choke si Mitsuya. Shit, nag-choke po si Psycho kadali, pero yung nabawi. So round 3, 2-1 para kay Psycho. May gabi sa tanan ang kanang kato na dula, grabe kay kasulid. Hatag na akong round 1 ka Psycho, round 2 ka Christian, o round 3 kuan joke man siya, sayang kayo. Mara. Yeah, SG, Stallion, CBT, pangantukan. Kuan Psycho versus Christian. Wala, nag-time ko pero same sila overtime. So wala na, giris na ako overtime na parehas. So nagbase lang ako sa round, punchline count. Ilang round 1, mga sunod-sunod si Abi na bitaw ug mubanat si Psycho, yan na gyud pag mubanat ko Christian. So ang round 1 ako na lang gitabla. Pag abot round 2 medyo kung taas og kuan ng level ang round 1 ni Psycho, mas nibaba siya. Tas ka Christian kuan niya, igiangkon gyud yung tibok stage. Sa whole performance po pareha mo sila na starter na mga choke nga na dun sila din. Pag i-overall lang ako, walay labot sa overtime kaya parehas mo sa overtime Christian. Yo, Cyberrhyme. Shoutout Stallion CBT. So, mutoy dula ba nga daog tatanan. So, kuan parehas lang ako lang gibase sa kuan ilang performance duha, pero round 1 gitablan ako kay murag lang mga buhay sa kuan ilang litra. Parehas yun ba ilang kung maubanat si kuan Psycho murag kaya i-dominate ang crowd, tapos kung si kuan Christian mas mo kuan po siya matibaboy, tapos round 2 na yun bay murag na starter si kuan si Psycho, tas yaha murag pabilin bila nga hay yang kuan yung mga litra ba. So round 2 Christian, tapos pag round 3 bay prayo sila nagkuan na choke din ya, mas lalay ang choke, pero moto gitabla na nako. So round 1, round 3 tabla, round 2 Christian. So Christian. Di grabe nga dula to. Ikal mo kayo, lisod man kayo judge ba, bro. Sa round 1 grabe lang punchline do bali ang itabo mas pareha ilang punchline, pero mas nagustuhan ako ang mga tira ni Christian sa kuha. Mas okay, mas gustuhan ako yung uno. Pag-abot sa dos, si Psycho, maor magyapon sila, pero ang tira mo ni Christian sa round to, ang diinan gid kay Psycho. Sandalang kay Psycho, bali, lahi yung kuha, matiraon niya, pero mas
daghan yung natira nga punchline. Then sa tres dito na pareha sila ni Chok dua pero mas ni pabor si Saiko. Bali 1, 2 iya. 3 kay Saiko. Pero grabe nga tula to, basketball pa. Isa ray lamang bar salamat. Isa mga gusto bro isa mga Atong sa atong judges bay dikit kay nga dula daog tatanan nato Christian versus Psycho 3-0 para kay Christian 3-2 para kay Christian. Yo, salamat sa Tira Punto, salamat sa Death Crime Hood, salamat sa Sinamak sa Lumad, TVS Tracy Malabalay, ug sa Asa Pangahod. Tungod ito. Salamat kayo, Kap, Nal, salamat sa mga tao na ni Diria. Ug unta nabusog mo sa among dula duha. Salamat sa inyong tanan. Mamaw, go!